Magandang hapon. Ako po si Benison Estareja at meron muli tayong update regarding po sa ating minamonitor si Typhoon Hana with international name na Highway. As of 4 in the afternoon, ay huling namataan si Typhoon Hana, 245 kilometers na lamang po sa hilaga ng Itbayat, Batanes. Taglay nito maximum sustained winds na 155 kilometers per hour malapit dun sa kanyang mata at may pagbugso hanggang 255 kilometers per hour. So tumataas po yung pagbugso kapag ito ay nagla-landfall. Speaking of landfall po, is tumama na sa kalupaan po ng Taiwan itong si Bagyong Hana. Tinaasan sa mga susunod na oras ay tatawarin ang central portion of Taiwan at lalabas sa may uh, dito sa may East China Sea pagsapit po ng madaling araw mamaya. Ito'y kumikilos west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. Base po dito sa ating latest satellite animation, directly affected na po nitong si Typhoon Hana, ang extreme northern zone. Habang meron din tayo monitor ng mga cloud clusters southeast of Typhoon Hana, so patuloy tayo mag-monitor kung may mabubuo dyan na low pressure area. Plus, meron din tayong namataan na low pressure area sa silangan po ng Northern Luzon sa labas ng Philippine Area of Responsibility which is more than 1,800 kilometers east of Northern Luzon. Base sa ating analisis at base na rin kung titingnan po natin ay yung tiyunting lumalayo ito sa ating kalupaan at walang magiging direct effect sa mga susunod na araw. Ang nagpapaulan pa rin sa malaking bahagi ng bansayang Southwest Monsoon or Habagat lalo na sa ating mga kababayan sa Luzon at sa western portion of Visayas. Sa mga susunod na oras, ang pinakaulanin pa rin ay yung western section, kabilang na po itong malaking bahagi ng Ilocos region, kabilang na po ang La Union, Pangasinan, and Ilocos provinces. Ito rin pong Zambales, Bataan, and Occidental Mindoro. So asahan po yung mga pagbaha o paguhunan lupa dun sa mga lugar po na vulnerable talaga sa mga rains at saka sa mga pagbaha. Samantala, meron din po tayong occasional rains or paminsang-minsang malakas pa rin na ulan ngayong gabi hanggang bukas sa madaling araw over Apayao, Abra, and Benguet. Dito rin po sa may uh, malaking bahagi ng Central Luzon, Tarlac, Pampanga, and Bulacan. Gayun din po sa Metro Manila, mayroon din occasional rains in the coming hours. Dito rin po sa Calabarzon, particularly sa may Rizal, Batangas, and uh, Cavite. At sa natitira pa ng Mimaropa, mayroon din kalat-kalat na ulan ng thunderstorms. Gayun din po sa malaking bahagi ng Western Visayas. At natitira pambahagi bahagi po nang Luzon. Kahit dito sa may Bicol Region, asahan din po yung mga pag-uulan dulot ng habagat. In other areas, ngayong gabi hanggang bukas ng madaling araw, may mga localized thunderstorms po tayo nakikita dito. Yung mga grayish and white areas po, mga localized thunderstorms po yan dito sa may Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, lalo na yung Bukidnon, at dito rin po sa may Central and Eastern Visayas, asahan din yung mga pulupulong ulan. And in other areas, generally maaliwalas at bahagyang maulap ang kalangitan. Ito yung latest track ng pag-asa regarding po kay Typhoon Hana. In the next few days po, aasahan natin yung generally westward movement. At kung mapapansin po nala sa ating latest track, apektado na po directly ang malaking bahagi ng Taiwan. Sa mga susunod na oras, tatawirin nito ang southern and central portions of Taiwan. At bukas ng madaling araw, inaasang nandoon na sa may parline o no? pagsapit po ng 2 a.m. and then afterwards ay lalabas na rin ito ng Philippine Area of Responsibility. Sa paglabas nito ng PAR, mayroon pa rin po epekto itong si Bagyong Hana sa ating bansa. mag pa rin po ito ng Southwest Monsoon or Habagat. Kikilos nito patungo dito sa may parte ng uh, Guandong sa may southern portion of China, pagsapit po ng hapon ng Martes. At sa mga susunod pa na araw, ay posibleng maapektuhan din po yung mga lugar na siyang dinaanan nitong si Super Bagyong Guring. Sa ngayon, nakataas pa rin po ang tropical cyclone wind signal number 1 doon sa mga pinakamalapit na lugar doon sa Taiwan. Ito po si Batanes at Babuyan Islands. So asahan po natin yung mga pag-ulan directly na sa 50 to 100 millimeters or moderate at times heavy na mga pag-ulan. Meron din po tayong minimal to minor impacts mula doon sa malalakas na mga hangin at possible din po ang rough sea conditions or maalon na karagatan. So most likely po ay suspended muna ang sea travel for any sea vessels doon. In terms of rainfall, inuulit natin, hindi po dahil kay Hana yung mga magiging pag natin, except dun sa may Batanes and Babuyan, dahil po ito sa Habagat. At for this afternoon hanggang mamayang hating gabi, possible pa rin po sa malaking bahagi ng bansa, Luzon and uh, Visayas ang may mga pag-ulan. Nasa 100 to 200 millimeters po, pinakang malalakas ang mga pag-ulan dito pa rin sa Ilocos Region. Inuulit natin, Abra, Benguet, Zambales, Bataan and Occidental Mindoro. 50 to 100 millimeters naman po na dami ng ulan dito po sa Metro Manila, natitirang bahagi ng Cordillera Region, ganyan sa malaking bahagi po ng Central Luzon, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga in Bulacan, dito rin po sa Rizal, Cavite and Batangas, Romblon, Northern Palawan, kabila ng Kalamian and Cuyo Islands. By tomorrow po, yung mga ulan nila lugar, um, nasa 100 to 200 millimeters pa rin po ang Ilocos Region, Zambales and Bataan. Habang nasa 50 to 100 mm o mga light to moderate with the times heavy rains pa rin po ang mararanasan over Metro Manila, Abra, Benguet, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga and Bulacan. Gayun din po sa Rizal, Cavite and Batangas patuloy ang mga pag-ulan by tomorrow, Occidental Mindoro, Northern Palawan at Antique. Samantala po, pagsapit ng Martes, kung mapapansin nila, mas mababawasan yung mga pag-ulan at mas kakaunting lugar na yung uulanin. Kabilang na dyan ang Metro Manila, nasa 50 to 100 millimeters pa rin naman po yung ulan. Ilocos Region, Abra, Benguet, Zambales, Bataan, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan at sa Calabarzon, Tanging Rizal na lamang po yung magkakaroon ng minsan malalakas na mga pag-ulan. Yung mga hindi natin nabagit na lugar, possible pa rin po yung mga scattered rain showers and thunderstorms For the rest of Luzon, namang hindi natin nabanggit. At pagsapit naman sa Visayas and Mindanao is generally fair weather conditions sa umaga. Nasasamahan ng mga localized thunderstorms plus matas na efekto rin po ng uh, southwest monsoon over sa Mwanga Peninsula and western Visayas hanggang sa araw po ng Martes. Yung mga pagulan natin, possible po na magdulot pa rin ng mga pagbaha or landslides, pagbaha sa mga low-lying areas pag-apaw ng mga ilog at uh, dun sa mga bulubundukin na lugar, lalo na sa may Cordillera region, knowing na saturated na po yung, yung lupa doon or ibig sabihin patuloy yung mga pag-uulan so hindi na kayang mag-absorb ng lupa, matasan chance na ng mga pagguhunan lupa doon. So mag-ingat po no, for the next three days. In terms of hangin, kung mapapansin nila, meron din pong kalakasan ng hangin sa inyong lugar. Ito po ay hindi rin dahil kay Hana or uh, wala naman tayong mga bagong bagyo na namamataan, kundi dahil pa rin ito sa habagat. So for the next three days, meron pa rin po ang malaking bahagi ng ating bansa actually. For today, um, ngayong hapon hanggang bukas, malaking bahagi pa rin po ng Northern and Central zone. May mga gusty or pabugsubugsong hangin. Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Western Visayas, at northern portion of eastern Visayas. By tomorrow, malaking bahagi pa rin po ng Luzon ang magkakaroon ng mga pagbugso ng hangin. Plus, malaking bahagi pa rin po ng western Visayas, magkakaroon ng gusty conditions. At pagsapit ng Tuesday, dahil po sa habagat, iilang lugar na rin po ang apektado nito, kabilang ng Batanes and Babuyan Islands, Ilocos region, so mostly mga nasa western portion, Zambales, Bataan, Cavite, Romblon, Northern Quezon, Lubang Island at Kalayan Islands po sa Palawan. Bukod po doon sa malalakas na hangin at malakas na ulan, asahan din po yung matalong karagatan in many areas of our country. Ito mong seaboards pa rin ng Luzon and Western Visayas na siyang apektado po ng habagat. Hanggang 5 meters po sa may seaboards ng extreme northern Luzon kung saan pinakamalapit itong si Typhoon Hana. Meron naman tayong 4.5 meters or halos isa't kalahating palapag ng gusaling pag-alon ang mararanasan in other seaboards of Luzon dito po sa may northern Luzon sa may western seaboard of central Luzon, Metro Manila, Cavite, Batangas, dito rin po sa malaking baybayin po ng Mimaropa, Antique and Aklan kung saan kabilang ang Boracay, mayroon po tayong gale warning. So may possibility ng mga sea travel suspensions lalo na po sa mga nangingisda at yung may maliliit na sasakyang pandagat and in other areas naman po generally pwede po kayong pumalaot sa ating mga baybayin sa mga susunod na araw. Inulit natin po no, yung ating pag-issue ng mga tropical cyclone bulletins is every 6 hours. So lagi po tayo magantabay. Possible pa rin magbago yung behavior ng mga pag-ulan, yung epekto at yung mga uh, kilos nitong si Bagyong Hana sa mga susunod po na uh, oras. Samantala, mag iissue pa rin tayo ng gale warnings and weather advisories every 12 hours. So yung weather advisories po patungkol ito sa mga magiging pag-ulan natin. And importante po ito sa ating mga kababayan, knowing po na bukas ay magsisimula muli ang pasukan. So makipag-ugnayan po sa ating mga local government units. We're talking of local chief executives such as uh, governors at yung ating mga mayors. Makipag-ugnayan po tayo doon sa ating mga local disaster risk reduction offices for possible suspensions po ng mga classes at yung pasok sa kanilang, kanilang trabaho. Yan muna latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pagasa. Ako muli si Benison Estareja. Mag-ingat po tayo.